mag-alaga muli ng baboy o isa ka sa mga magsisimula pa lang, swak ito para sa inyo. Ang Balik Asenso sa pangkabuhayan promo ng King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Bili na ng 20 packs ng King's VitaPlus Animal Feed Supplement sa halagang 1,800 pesos lang. Plus, may libreng 1 pack pa. Sa 20 packs, kaya na nitong ihalo sa 20 sako na feeds o 1,000 kilo na feeds. Oh, malaking tipid, di ba? Bukod sa tamang pangangalaga, gamit ang mga bagong teknolohiya, sabayan mo na rin ang makabagong bitamina na angkop para sa lahat ng mga alagang hayop. Iyan ang King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mabilis ang paglaki at pagbigat. Benta agad, bilis kita. Ang King's VitaPlus Animal Feed Supplement, kasama mo sa pag-asenso. Hola, como dale. Para sa inyong orders, i-message lang ang King's VitaPlus Animal Feed Supplement Facebook page o tumawag sa 0917-795-0220. Kami po sa Pinoy Palaboy, saludo po sa lahat ng mga magsasaka at sa lahat ng mga backyard racers. Kayo po ang dahilan kung bakit mayroong pagkain sa bawat Pilipino. Sa mga nais po magsimula sa pagsasaka o kaya pag-aalaga ng hayop, una, dapat po may alam. Inanyahan ko po kayo na manood ng AgriSenso. Sa agrikultura, aasinso ka. At kasama natin sina Inday Badyang at Claritita tuwing Lunes hanggang Sabado, 1:00 ng hapon, live sa Facebook page ng AgriSenso sa agrikultura. Siyempre, kasama ang ating mga produktong may puso para sa mga backyard racers. Ang King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Caplet, At Panamox Forte, Intenso Premium, Intensio Power Stag, Intenso Plus, at ang Worms to Go. Kaway-kaway! Pagkagising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan, talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng Intenso Panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa Intenso Panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa Intenso Panalo, ang produktong makabago. Kaya sa Intenso na tayo, sa Intenso Panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus Power Stag Premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso Panalo na tayo, sa Intenso Panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa Intenso Panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa Intenso na tayo, sa Intenso Panalo, sa Intenso Panalo. Nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Claritita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw po, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome na naman sa ating panibagong episode, fresh na episode sa ating programang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Kasama, of course, ang inyong Claritita and Inday Badyang. O, ayan. Napakabonggang hapon na naman muli, mga suki. Ay, it's a beautiful Tuesday na naman po ng ating chikahan, balitaan, at iba pa. Ayan, of course, it's Tuesday. Maya-maya may guest speaker na naman tayo. Ayan. May lecture Speaker talaga, na naman. Yes, may lecture
factor na naman ang lahat. So makinig at ihanda ang inyong mga ballpen at papel para ma-take note niyo yung mga importanteng detalye sa discussion natin mamayang konti. So kung meron kayong mga tanong, ayan, baka meron kayong gustong malaman or whatever you want to share, ayan, huwag kayong mahiyang mag-comment lamang sa baba ng ating Facebook Live video ngayong hapon, no? Diba? So for sure, kilala nyo na yung ating guest. Hindi na siya guest actually. Siya na ang mag-lecture mga around 50 minutes. Okay lang naman sa amin na tumahimik ni Clara ng ganun katagal, diba? Ano, sige sir, pagpatuloy mo lang. Charot. Oh, sige, sir. Willing kaming makinig sa'yo all the way. Yes, diba? Uy, pero feeling ko pumayat si sir. Parang, nag-diet ka, sir? Diba? Nag-diet yung guest natin ngayon. Ayan. Payat naman talaga si Pulomolok. Kailan ba Payat yung ano yung t-shirt. Sana may mga t-shirt na gano'n, no, na nakakapayat. Saan yan nabibili, sir? Bibili kami na marami ni Clara para hindi masyado mahalata ang para hindi naman mahalata itong ano natin, malabraso, lalaking braso natin. Cover na lang natin, nakaka-insecure naman. Wait lang ha. Napansin ko yung ano ni sir, yung dito na part o na maliit, diba? Sir Billy, pwede kami pumayat konti ni Clara like kay Sir Charot. Ay, salamat Sir Billy. Sir Billy ako Oo. Sabi na naman ni Kuya Billy dyan, sa likod ng camera, hindi po ako magikero, hindi po ako worker. That can make wonders. Ay, hala, Day! Ang payat mo talaga, Day! Ay, inuwi na ang pagpapayat. Para na lang tuldo. Anong meron? Day. Parang, parang buto na lang siguro yan, Day. Or baka kayo yung in-edit, ma'am, ni Sir Billy. Lain siya. Makasakit ang heart. Ay, ayan. Ang saklap. Sige, tanggapin na lang natin na talagang ganyan. O, diba? Gaya ng sabi ng ating mga guest speakers, every Tuesday and Thursday na huwag tipirin para healthy ang inyong mga alaga. So yun na, kami na ang classic example ni Clara doon. Okay? Baka sabihin nila ha, na naging maintenance natin ang King's Vita Plus. Hindi po pwede sa tao. Okay? Yes, panghayop lang yan, okay? So, huwag niyo pong i-try. Mga kalokohan lang namin po yan. But anyway, it's another beautiful Tuesday. Maya-mayang konti po yan. So, Cla, ayan, mapapanood po tayo sa ating mga Facebook Live pages. And also, maririnig niyo rin po kami sa ating Kings Radio online. Sa mga online dyan, nagta-travel and want to hear or want to makinig sa ating discussions maya-maya. Tune in lamang po kayo para maging productive naman po ang ating isang oras ngayong hapon. Ayan! Corrected by. Oy, sir, Pulamulok Native Chicken. Kumusta naman ang iyong weather dyan sa Pulamulok? Yes! How are you, dito, sir? maganda dahil napakainit, which is talagang gustong-gusto ng mga alaga nating manok. Wow! Diba? Pero lang karang linggo, yung nag-live tayo, alos straight yung ulan. So ngayon, init na naman. Which is good talaga. Ayun. Diba? Pero syempre, for that, napaka-prone sa sipon yung mga manok or what. So, always and ready yung mga vitamins nila, sir, para healthy always ang mga alaga. Yun lang. Yun lang talaga, di ba? They love heat, pero may mga instances na in a week, ulan talaga diretsyo. Then after that, init na naman. O, di ba? So, dapat always prepared ang ating mga breeders for that. Kasi nga, sipon, yung mga, yung mga common sickness ng mga manok niyo. So, dapat always ready, makapanagang, ayun, sa mga sakit-sakit. Correct. Kumusta naman yung sir, update mo sa mga manok mo dyan, sir? Ilang heads na ka na ngayon, sir? Ngayon, ma'am, may napipisa na naman. Siguro, ongoing to 800 heads. Wow! Ikaw na talaga, sir. Ikaw na ang magpaparaffle Sa ng mga sir? chicks. Sa 800, sir, ilan lahat dyan ang heritage? Meron ka pa bang native ngayon, sir? Yes, ma'am. Marami. Ang pinakamarami ngayon is native talaga. Hindi mapipigilan. Malakas kasi silang mangitlog din, ma'am, yung native. Ganun ba? Kasi yung ginagawa natin dito, ma'am, hindi kasi tayo nagpapalimlim. So yung ginagamit natin is incubator talaga. So yung mga native natin, hindi na naglilimlim. Yung iba, nangingitlog na lang. Parang heritage na rin sila.
It's Oh. itlog na lang, So, kolekta, So incubate. nasanay na sila sir na hindi na sila naglilimlim. 'Di ba kasi pag native chicken sila yung Naglilimlim. naglilimlim compare sa Yes mga po. heritage chicken, 'di ba? So parang nasanay na sila sir na hindi ganoon na Yes, ma'am. maglilimlim. Nasanay na po sila. So pwede palang sanayin dahil no, yung mga native. Ngayon pa lang yan na nalaman na pwede palang sanayin yung native. Pag naglililim na yung mga native chicken, ang ingay, diba? Yan ang pinaka-hate ko. Ang Anong ingay? Anong diba? ingay dahil? Ganon. Anong ingay? Parang gano'n. Nangingitlog yun, nangingitlog. Diba? Yan, tapos kapag Nangingitlog na yan. na-store po siya sa Pag pugad niya, yan, nakaka- mag-ingay siya. Asin. Oh, ganyan. Yan, Ang ganyan, ingay ganyan. niya. Ganyan. Ano? Tapos, pagpuntahan mo lang, oh, diba? Tumingin ka! Awin mo ka ngayon. Ano pala sir siya, no? Kasi si Sir Rian, si Manok Tambayin, wala siyang native kasi nga, yan yung isa sa mga reasons niya na doon sa pagpapangingitlog. Compare kasi daw sa heritage, mas malakas daw din talaga mangitlog ang heritage. Pero Yes, iba ma'am. sa setup mo dyan, no, na mas marami Mas yung marami. native mo kaysa sa heritage. Yes, ma'am. Kasi sila yung mas mabilis talagang dumami yung native. Yan. Pero halos same lang naman talaga sila, ma'am, yung native at saka heritage. Yung maganda lang sa heritage is mas mahal, tapos mas mabilis lang siya lumaki. Sa demand, sir, ano ang mas demand? Mas mataas Depende ang sa demand? buyers, ma'am. Dito sa amin, ma'am, Mhm. may buyer ako na gustong kumuha ng native. Yan. Sa susunod daw na taon, magkokontrata kami kasi nga 3,000 heads yung kukunin niya sa akin every month. Wow! 3,000 3,000 heads? Yes, kaya nga Para saan pinapadami natin yung breeders natin para masuplayan natin. At yung Para saan yan, sir? Para sa Ano naman yan, dito sir? sa amin, ma'am, may mga agent sila, tapos talagang, kasi sila yung nasusupply sa mga pinapatungan niya na yung presyo, Okay. sila yung nagdi-deliver sa mga kumpanya, tapos yung mga kumpanya na, or mga restaurants na sinasuplayan nila, yung iba, nandiyan sa Visayas, sa Luzon, Oh, kasi mas mahal dyan ang presyo ng manok. wow. Wala bang From- challenges, sir, right now na meron tawag nito, tawagin flu? sakit, avian flu? How do you deal the Nababauna sa naman tayo, business? ma'am, kasi yung Okay. avian flu, yan po yung bird flu. So, Mhm. dapat mabakuna din po tayo ng avian flu vaccine, yung Insedi Lasota plus IV. Ayan. I see. Oo. So parang dahil nauna na yung mga questions natin, di pa Yes, kasi kesa si ano. Na-shock ako Guest sa speaker. 3,000 heads a month, diba? How you cope up with that? O, diba? Correct, Nakaloka, oo. pero it's a good news, diba? Bahalag mahago si sir, pero yan, that's a good it's a news. good news. diba? Correct. Corrected by. So, ayan, so magsimula na siguro tayo, sir, Oo, no? Day. Tanong kami ng tanong, malapit na maano. Before siguro magsimula si Tulamulok Native Chicken, i-shoutout na muna natin ang 37,000 plus natin na mga viewers mula dyan sa Yeah. Farming Angat Ka Facebook page at saka dito sa ating Facebook page sa AgriSense sa Agrikultura. And of course, special shoutout also sa ating mga viewers dyan sa Regional News Group or RNG Luzon. Hello sa inyong lahat, everyone! Daghang salamat! Watching from Imos Cavite, Sir Neil Wu. Ayan. Hi, Sir Neil Wu. Thank you! Thank you so much. Ayan. So, ayan na. Nanonood. Sa lahat Yes, ng sa mga lahat ng nanonood sa atin, nanonood. dahil please comment yung location ninyo para ma-shoutout natin, para alam namin kung Yes. taga saan kayo. Kayong lahat dyan na mga nanonood, please comment. Encourage namin kayo na comment nyo kung taga saan kayo para later on ay ma-shoutout namin yan ni Inday Bajang and of course ni Tulomalok Native Chicken. Okay, so ayan na. Ayan na. I see. Simula na tayo. Let the ball rolling. Anyway, ang topic po pala natin ngayong hapon is breeds ng manok na dapat meron kayo. O, di ba? Nasimula na natin yung tawag kanina yung discussion natin with the native and the heritage. So, ano pa kayang pwede? Ayun. So, yun yung ating pag-uusapan ngayong hapon. Sir! Bahala na kadiha. Ayan. Sir Sean! Bahala ka dyan, Sir Yeah, the floor Sean. is yours now. Yan, mga suki. No? Magandang hapon sa inyong lahat. Yan, followers ko na nanonood din dito. So, itong topic na ito is napakaganda dahil nga ito po yung mga breeds ng manok na dapat meron kayo. So, unang-una sa lahat, no, dapat po alam nyo po kung ano yung
gusto nyo i-produce sa inyong manukan. Yan. Kasi yung iba gustong mag-produce ng itlog lang, pang table eggs. Yung iba naman, fertile eggs. Yan. Tapos, yung iba naman is sisiw, yung iba karne. Yan po yung mga produksyon. No? So kayo, iba't ibang klaseng breeds ng manok, iba't iba din po yung purpose niya, iba't iba din po yung talento niya. Yan, or katangian ng manok natin. Una-una sa lahat, kung dito, siguro mag-start tayo sa itlog. Yan. Kung gusto niyo yung pangingitlog, tabled eggs, masasuggest ko sa inyo is yung mga heritage chickens. Sa itlog, no, yung pinakamalakas mangitlog is yung crossbreed ng Leghorn, plus yung Leghorn po, yun po yung pang-layer talaga na manok, yung kulay puti. Tapos kapag kinrossbreed po siya sa Rhode Island Red, yung lalabas po is yung F1 na decal brown. Yung decal brown po ay yan po yung sa ngayon no, may pinakamalakas mangitlog. It can lay eggs sa isang taon ng 200 plus na eggs sa isang taon. No? Ganyan po alakas mangitlog ang decal brown. Kasi nga both parents niya magandang mangitlog. Yan. Tapos maganda pa yung katawan ng Rhode Island Red. Kaya yung kinalabasan ng decal brown, malaking manok, malakas mangitlog. No? Pwede din siyang for meat, yung tinatawag na decal brown. Yung problema nga lang dito sa decal brown ay hindi po maganda yung immune system niya. Kasi nga both parents hindi po taga dito sa Pilipinas. So kapag yung decal brown po yung inalagaan natin, talagang medyo mahina sa immune system, talagang malakas siya sa sakit. No? Malapitin sa sakit yung manok na iyon. So, yung mas maganda talaga, mag-vitamins kayo and gamot. Yan. And vaccine talaga kapag nag-alaga kayo ng mga foreign na mga breeds ng mga manok natin, which is yung mga heritage chickens. Dito naman tayo sa pangalawa, sa sisiw na yung decal brown po, no, ay both pwede niyang ma-produce yung fertile at saka yung tabled eggs. Yan. So dito po sa tabled eggs at saka sa fertile eggs, yung pinagkaibahan na po dito, no, ay wala na po talaga similya yung ating tabled eggs. Yan. So dito sa akin, ginagawa ko dito, kapag nag-iimbak ako ng itlog, kasi nag-iimbak ako 0 day old to 7 days old, 7 days na pag-iimbak ng itlog, yan. So, nilulot yan sa incubator. Pag minsan, punong-puno po yung ating incubator, or minsan, mahigit 7 days na po yung pag-iimbak nyo, no? Dahil nga puno na yung incubator nyo. Pag higit 7 days na po, check nyo po yung itlog, dapat po walang ugat, wala pong makikita mga dugo-dugo sa loob ng itlog. So, pwede niyo po yung ibenta for tabled eggs. No? Kasi madami po yung gustong kumain ng tabled eggs kasi nga mas maganda yung itlog ng free-range chicken kumpara sa naka-battery cage. Yung mga naka-battery cage, yun po yung nakakulong lang, no? Sa parang cage siya, no? Unlike sa organic eggs or organic chickens na nakakatuka ng damo and nakakagala. So, mas healthy siya and mas mahal yung tabled eggs. Yung fertile eggs, ngayon, yung presyohan nasa 500 pesos hanggang 800 pesos per tray. 30 eggs lang po yun. No? Yun po yung fertile eggs. Okay din po yung income dahil everyday nakaka-harvest tayo ng itlog. Doon naman sa tabled eggs, mas mura siya kasi nga wala nang similya, pang kain na lang talaga. Yung presyo ngayon nasa 10 pesos. Yan. So, 10 pesos per egg. Minsan, kung babaratin pa kayo ng customers nyo, nasa 8 pesos lang. Yan. Yung tray dito sa amin ngayon, 300 pesos per tray ng tabled eggs. No? Same lang sila sa native. Sa tabled eggs na, same lang sila. At saka doon naman tayo sa pag-produce ng mga sisiw. Sa sisiw naman, ay kailangan nyo dito ng mga gandang breeders. Dito, kahit both native, both heritage, no? Sa heritage po, napakadami pong breeds. Sa ngayon, meron tayo ditong Saso. Saso po talaga yung mabibigat, magaganda yung immune system nila. Yan. Doon naman sa Black Australorp, yan, maganda din po yung immune system. At saka yung BPR, yung Black Plymouth Barred Chicken.
Yan po yung may stripe na kulay. Yan po yung BPR, napaganda din po ng immune system. Yan. Dito sa atin, meron pa tayong mga Rhode Island Red at saka Decal Brown, which is yun naman yung dalawa na sinasabi ko kanina na mahina yung kanilang immune system. Kailangan talaga ng vitamins and kailangan ng vaccine para sa kanila. Kaya yung native chicken natin, binabaksin naman natin. Yan. Sa mga native chicken natin, marami din po tayong breeds, no? Hindi lang po yan tinatawag na native chicken. Native chicken siya kasi nga dito siya sa Pilipinas native. Yan. Yung heritage chicken naman, native yan sa ibang bansa. Yung native chicken natin dito sa Pilipinas, yun po yung mga ginagamit natin ngayon na mga Bisayang manok, manok Tagalog, kung sa Luzon pa, and halos same lang naman sila. Zampen from Zamboanga Peninsula, at saka Huluano, yan, meron ding Basilan. Pero dito sa atin, nag-focus lang po tayo sa Huluano at saka sa Bisaya. Yan, kasi dito sa amin, yung Bisayang manok, yung sikat talaga dahil mas masarap yung karne niya, kaso nga lang maliit. So, in-upgrade ko siya gamit ang isang malaking breed ng native chicken, which is yung Huluano. So, Huluano, Bisaya, yung ating breeds dito sa ating mga manok. Kaya malalaki din po yung mga manok natin, no? So, may lumalabas sa kanilang mga offspring, mga malalaki din. Parang Shamu na siya, no? Pero iba talaga yung quality ng Shamu. Pero yung price, talagang feel ko mas okay, bumili na lang kayo ng pure Huluano kung gusto niyo mag-upgrade ng inyong native chicken. Kung gusto niyo yung itsura is parang native chicken pa rin siya. Doon naman sa sa sinasabi ko kanina, yung new production natin dito is yung upgraded native chicken natin. Yung upgraded native chicken natin, sinasabi ko kanina, yung heritage chicken natin native sa ibang bansa, tapos pag pumunta sa Pilipinas, minsan hindi niya maa-adapt yung natural na klima dito. So need natin palakasin yung immune system niya. Yung pinakamalakas na immune system na manok natin, yung native dito sa atin, no? Which is yung Bisaya at Huluano. So yun po yung kino-crossbreed natin sa ating heritage at napapalabas natin yung upgraded native chicken. So mas malakas na yung immune system niya, mas malakas ng mangitlog at mas mabilis na po siyang lumaki kumpara sa native chicken. Ayan, no? So dito sa pag-produce ng mga sisyo, halos both naman sila magandang mangitlog, native, heritage. Yung problema lang sa native, may time siya na yung iba sa kanila may maglimlim. So kapag naglimlim po yan, ay yun, magsistop po siya sa pangingitlog, no? Magpapahinga siya for 1 week yan, or 2 weeks. Alam nyo ba, yung mga heritage chickens natin, naglilimlim din po yan, no? Pero hindi po sila lahat. Yung iba lang po talagang maglilimlim. Tapos, yun nga, napapahinga din po yan sila ng 1 week to 2 weeks, no? May molting pa. Yan. So, dapat po talaga na madami din po kayong manok talaga, no? Para every batch may mangitlog talaga at hindi po kayo mangingitlog, no? Or hindi pa kayo magiging zero sa production every day. Yan. So, yun po yung dapat na breeds sa inyong mga manok kung ganun yung plano nyo, no? Yung sisiw po. Yan. So, dito naman tayo sa karne na production. Sa karne na production, pinakamabilis ma-harvest dito is yung heritage natin. Dahil kaya niya pong tumimbang ng 1 kilo within 35 days to 40 days. Yan. Ganyan po kabilis lumaki yung ating free range na mga heritage chickens. Yan. So, yung mga gustong bumili nito is yung mga nag-iinasal, yan, dahil mas masarap yung karne kumpara sa broiler, mas masustansya, at yung price, hindi po nagkakalayo. Yan, halos same lang po ng price kapag per kilo na. Kita nyo naman sa palengke, napakamahal na po ng per kilo ngayon ng broiler. Yan. So, halos same na lang sila ng ating mga manok. Dito lang sa sa ating pinapromote po natin yung mga heritage, mga native or mga free range chickens natin kasi kumakain po ito ng organic feeds which is mas maganda kumpara sa broiler na puro feeds, no? At 26 days to 28 days lang na-harvest na. So ito yung mas maganda talaga, mas magandang kainin. So dito naman sa sa upgraded native chicken, kaya nating ma-harvest ito within 50 days. And sa native naman, medyo matagal, 60 days. No? Pero sa native talaga, ito po yung inaagawan
or talagang pinupuntahan ng mga bagong balik natin ng mga kababayan, mga OFW natin, or galing sa mga city, pupunta sa probinsya, or sa mga restaurants, maghanap talaga ng native chicken na tinola. Dahil napakasarap po itong manok na to pag tinola. No? Sa heritage chicken, meron din pong masarap na breeds, which yung the breeze, no? Yung de Bries, yan po yung sinasabi nila na pinakamasarap na karne na manok. Yun po yung heritage chicken na pambato sa panglasa. Dahil nga, sabi nila ito po yung pinakamasarap na karne sa buong mundo. Pero nga, may tinanong ako, nag-aalaga ng de Bries. Sabi ko sa kanya, ano po yung lasa ng de Bries? Sabi niya, ay parang native. No? Pero yung presyo ng de Bries is nasa 1,000 plus yung isa. So, isipin mo yan, kakatayin mo yung manok na 1,000 plus, tapos same price lang po sila sa native chicken, na yung per kilo ng native chicken nasa 220 to 230 pesos na per kilo. Sa syudad, siguro nasa 300 pesos yan. Depende po sa location. Yan, no? So, yun po yung dapat i-mindset nyo or dapat isipin nyo kapag yun po yung production nyo yung karne. So, halos lahat, no, dapat meron kayo na breeds. Yan. Kasi merong mga buyers na pag pupunta sila sa inyo, gusto nila bumili yung native lang, pero na-amaze sila doon sa talent din ng, or skills ng isang breeds or kagandahan ng breeds na manok na yon. So kapag meron kang ganon, bumili siya sa'yo ng native, tapos nakita niya yung magandang breed mo, yan, syempre, maakit din siya at bibili siya ng ganon na breed. Yan. So hindi na po siya pupunta sa ibang buyers, kundi alam niya po na meron kang ganon at sa'yo na lang siya bibili. Kasi doon na siya bumibili. Tapos pag meron siya mga kaibigan na breeders din, kasi halimbawa ako breeders, yung mga kaibigan ko breeders din po yan. So sasabihin niya na, uy, doon kayo pumunta kay kompleto pala siya. Yan. So doon na po pupunta yung mga buyers niyo at di na po pupunta sa iba. Yan. Kasi nga, alam nila, kompleto po kayo ng pagmamanok. Yung sa mga binanggit kong manok, ay napakaganda po ng mga binanggit kong manok talaga, and dapat meron kayo yun para makapag-start kayo ng napakagandang business na pagmamanok. So, need lang po talaga ng mga heritage natin, once again, ng vitamins. Yung vitamins na ginagamit po dito is King's Beta Plus and Tenso Plus. And kapag masama naman yung panahon, syempre, gumagamot tayo, Panamox Forte. And bago i-breed itong mga manok na to, and para mabilis silang harvest, dapat din po na i-worm from 6 weeks old, tapos every 6 months na. No? At saka, syempre, sa mga breeders natin, ginagamit ko dito, Intenso Premium and Intenso Power Style. Yan. So, yun lang po. At sana may mga natutunan kayo dito sa ating topic. Correct. Thank you so much, Sir Sean of Pulomolok Native Chicken. Ang dami pong nanood sa atin ngayon, ha. Yung iba dito, taga taga Hong Kong na si Mama Luisa Magon at saka taga Lanao del Norte na si Sir Charles Onisi. Parang hindi ito talaga ang apelyido ni Sir Charles ba? At nanood din sa atin si Sir Sean, si Sir Rian, si Manok Tambayan. Grabe, oh. So, abangan niyo po pala dahil magko-collab kami ni Manok Tambayan next week. Okay, abangan natin yan. Abangan natin yan. At saka ito, si Gabriel Bajang from Davao City at ito si Sir Manga in Dam Campaner watching from Bacolod City. Ayan. So, I'm sure, Day, marami kang nati-take down note dyan. Ang dami kong nalelearn na naman mula kay Pulomolok Native Chicken, of course, di ba? Kasi nga sabi niya kanina, nakamute ka, Day. Nagsasalita ka dyan na nakamute. Ay, sorry. Sorry po. Ayan. Siguro yung tanong ko lang kay Sir is, I'm just curious kung ang breed ba ng chicken will vary sa area where you are located. Yes po. Tama po yan. No? Kapag malamig yung area nyo, talagang mahirap mag-alaga ng heritage. Yan. Lalo na yung Rhode Island Red tsaka yung Decal Brown. Dati yung area ko medyo malamig kasi maraming kahoy. Talagang namamatay na ako ng Rhode Island at saka Decal Brown. Yan. Kasi sila yung pinaka-weak na immune system na manok. Yan. Pero dito sa ngayon, napakaganda ng ng area natin, mainit. Tapos kung minsan uulan, hindi masyadong malakas. So, yun po talaga yung gustong-gusto ng ating mga manok.
I see. So, hindi pala talaga basta-basta, magdepende sa location. So, kung malamig yung lugar, like Baguio, sir, Marilog, and like that, so, may certain na klase ng manok na pwede sa lugar nila. Yes Ano po, po yung kaya native yun? lang po sa kanilang Native lang sa kanila. I kanila. see. Kasi nga ang native, pinakamalakas yung kanilang immune system. Yan. Kasi nga taga dito sila, ma'am. Siguro pag yung mangyayari sa native chicken natin sa Pilipinas, pag in-import natin sa ibang bansa, hina din po yung immune system niya kasi nga hindi siya sanay. Oo. doon sa ibang bansa. Oo. Diba? Baka may snow doon, magpunta sila sa Oo. America. The Kaya chicken nga. will die and froze. Awa naman. Same lang din sa atin, Day, 'di ba? Na pag mula dito sa Davao City, mainit tayo, tapos pupunta tayo sa South Korea, nagsusnow doon, parang hindi tayo magsa-survive doon, Day, na hindi naka-coat. Yes. Baka titigas yung ating fats doon, Day, hindi tayo makamove. Diyos ko, Lord, titigas ang lahat ng mga kalamanan. At anyway, for those, sir, sa suggestion nyo po, for those who want to start a manukan business, sa umpisa pa lang, kasi nga, di ba, sabi mo the last time we discussed na dapat simula kang magbenta ng manok pag nasa mga 800 na yung population nila or heads. So, as you start doing a business on a limited budget, ayan, ano kaya yung suwak na manok na pwedeng pasimulan na alagaan? Siyempre, yung manok na talagang okay ang immune system, okay mangitlog, okay sa lahat ng bagay. Masasuggest ko lang sa mga gusto mong simula, yung mga nagsisimula na wala pa talagang wala pang background sa pagmamanok. Yung walang idea, Wala gani, pang sir. idea. Oo, Mas yan. maganda yung native lang muna. Yan. Tapos kapag alam nyo na maganda na kayong mag-alaga, magaling na kayo, yan, dun muna kayo sa mga heritage like Black Astrolorp, BPR, Saso. Yan, maganda yung mga immune system niya. Tapos siguro last choice na yung Rhode Island tsaka Decal Brown kasi talaga napakahina ng immune system ng manok na yun. Correct. Ay, may mga ganong factor pala, no? Same dito sa Day, nag-comment si Sir Mangga Indang Campaner from Bacolod City. Marami daw po siyang na-take down at saka interested din talaga siya sa pagmamanok. Pero wala pa siyang area ngayon. Ayan. O sabi niya, Sir, dati meron daw siyang manok na 45 days. Talo ako, isang buwan almost 400. 5K heads ang sisiw ko, talo. Uy, bakit, sir? Bakit ka natalo? Ano kayang breed yung niya? Yung tawag nito, inaalagaan niya, bakit siya parating talo? Kawawa naman si sir. From Broiler ata yan kasi 45 days daw. Broiler. So, ganun. Merong mga ganun talaga, sir, no? Lalo na, di ba, kung ikaw ay parang ma-infect ng sinasabi nila na aratay, sir, yung bigla-biglang mamatay mga manok. Yan po yung bird flu, ma'am. Dapat talaga magbakuna para to make sure na hindi kayo mamatayan. And syempre, vitamins talaga. Para lumakas yung system din. Kahit di ba native, sir, kailangan din talaga siyang i-vaccine? Hindi Yes, lang sa ma'am. heritage. Para kasi yung vaccine, ma'am, mura lang naman, 400 pesos lang yan. Tapos, yung pwedeng paggamitan yan is nasa 1,000 heads na manok. Yan. So, sayang naman pag hindi natin ginamit sa native natin. So, lang natin sa lahat, gawin na lang natin sa lahat, pakunahan na lang natin. Correct. Sir, di ba sabi mo, sir, kanina na kung sa mga beginners pa lamang, itong mga native yung isa-suggest mo, i-recommend mo na alagaan. Sa mga, syempre kasi beginners nga sila, meron ka bang physical na signs, sir, na ibig sabihin niya na, ito native chicken, ito baka, para hindi sila ma-scam doon sa pagbibilhan nila, sir. Meron bang mga ganun, sir? Ang alam ko na talaga, sir, manok siya. Iba naman kasi talaga yung, ma'am, yung mukha ng heritage, tsaka, ng upgraded at saka native. Yung native, maliliit talaga yan naman, maninipis yung katawan nila at saka yung paa nila medyo manipis. Yan. Tapos maraming klase ng native, pero yung magandang native ay manipis talaga, maliit. Kasi sabi nila pag manipis at maliit yung native natin at pero matangkad, yan, masarap kainin. Manipis, pero matangkad. Manipis yung katawan niya. Yung heritage kasi, ma'am, parang bola yung katawan niya, sobrang laki. Talagang madi-differentiate mo agad kung native ba siya or heritage.
Ayan. Okay. So parang ano talaga siya. Medyo malaman si heritage kaysa kay native. Ayan. Oh. 'Di ba? So depende na talaga din 'yan sa location nila, sir. 'Di ba sabi mo pag medyo malamig, wag silang tawag ba sumugal ang term? Dapat hindi sila heritage chicken. Baka Dapat kasi they native want na to lang. have mga medyo mahal na mga chicken that kind of breed na medyo social, 'di ba? Pero di pala nakaka-survive through your area. So sayang lang, mamamatay lang ang inyong 4,000 or 5,000 na worth na manok. Diyos mio. But anyway, sir, is there a school or on your answer nag-aral ka ba or you do a self-study lang on how to take care of your chicken? May mga videos ka bang pinanood? Books na where you can learn, especially for those na talagang gusto talagang mag-study about that. Self-study talaga, ma'am, sa YouTube din and sa Google. Pero sa YouTube, hindi masyadong kompleto. Kaya naisipan ko mag-vlog para maging kompleto yung may bibigay ko sa mga manonood. Kasi sa akin dati, bago ako nag-alaga, talagang pinag-aralan ko, nag-research ako. Yung advice ng iba ay effective sa kanila pero hindi effective sa akin. Yung iba naman effective. Yan. Pero kaya ginawa ko tong vlog na to, gumawa ako ng channel ko at saka page ko para yung mga hindi kompleto sa ibang vloggers, kulang sa iba, andito sa akin. Kaya talagang madaming kayong matutunan bago kayo magsimula ng pagmamahal. So yung point talaga is before you start, you should have that knowledge about what you are doing. Yun Yes talaga po. yun. Iba po kasi yung nasa social media, iba po yung nasa Google, no? At iba din po yung experience. Sa experience, talagang doon mo masasabi, doon mo masasagot lahat ng katanungan. Oo, 'di ba? Ano talaga siya, Day? More on sa mga vlogs ni Palomolok Native Chicken, more of his experiences yun siya. And ano naman yung mga experience niya, guys, relatable naman din sa lahat ng kanyang mga viewers, 'di ba? Yes, Aabot ba diba? naman ng 50,000 subscribers, more than 50,000 subscribers si Palomolok kung hindi nakaka-relate yung kanyang mga Yun viewers. nga. So sa Yun ngayon nga. po, meron na po tayong 72,000 followers at nagdadagdag Wow. po ng 3,000 followers a day. Wow! Sa YouTube naman natin, nasa 44,000 plus. No? So, hope natin this year maka 50,000 Oh my tayo sa gosh, YouTube. magpaparaffle na si Sir ng manok sa Pasko. Matuod kayo. Yan, siguro baka maabot natin yung mga 100,000 followers ngayong taon. O diba, laban lang. It's because kailangan niya i-achieve ang 3,000 heads next year. O diba? Oh my gosh. Hindi pa ako naka-move on sa 3,000 heads. Oh my God. Ang dami niya. Day, merong Day, i-entertain natin itong mga tanong. Ay, sa mga nanonood pala huwag kayong mag-atubili, huwag kayong mahiyang magtanong kasi very precious ang oras talaga ni Sir Palomolok Native Chicken at willing siyang sagutin lahat ng mga tanong niyo dyan. Tanong lang kayo, sulat nyo lang, babasahin namin yan siya, isa-isa para sa inyo. As long as, of course, kayang masagot ito ni Palomolok Native Chicken. So, ito sa mga nagtanong, si Ayan Dave Buktuan. Hello, Ayan Dave, taga saan ka kaya? Sabi niya, totoo ba, sir, kung mag-vaccine ng manok ang kapitbahay, magsakit din ang ang manok sa iba? Oh, I heard that. Narinig ko rin yan, sir. Ay, hindi po yung Na-discuss totoo, na ma'am. yan. Hindi po yung totoo dahil napatunayan na natin, no? Napatunayan na rin ng ibang vloggers, no? Ng ibang breeders, no? Na kapag nagbakuna tayo tapos yung ibang manok hindi po nabakunahan, mamamatay daw. Hindi po yung totoo, no? Kasi nga vaccine naman yun at hindi po yung sakit. Siguro kung sakit, talagang mamamatay yung manok natin, pero vaccine po yung ginagamit natin. At marami na nakapatunay niyan, isa na po ako doon, no? Nagbakuna ako sa manok ko, may pinaiwan ako doon, mga 3 manok, hindi ko nabakunahan. Tapos hindi ko nilibing yung bakuna, hindi po namatay yung ating mga manok. Tapos sabi nila kapag nabakuna sa sisyo na 1 day old, 2 days old, 3 days old, tapos binakunahan natin ng Incidila sota, yung pang-avian flu vaccine, mamamatay daw. Hindi po. Dahil yung binakunahan ko bagong pisa pa lang, tapos binakunahan ko na, buhay po. No, hindi pa ako namatayan. So, ano po lang yan, yung mga sabi-sabi na yan is nung unang panahon pa. No? At sa ngayon talagang napatunayan natin na hindi po yan effective. Baka lang talaga may sakit, diba? Totoo.
Baka lang Yan, talaga may totoo. sakit yung manok or chick, diba? Kaya namatay. Yes Medyo po, parang... meron po mga case na ganyan, too late na. No? Nagbakuna sila, too late na, may bird flu na sa lugar nila. So, pag binakunahan nila, mamatay talaga yung manok nila. Dahil nga, may sakit na yung manok, tapos binakunahan pa, na-stress na siya sa sakit niya, tapos mas-stress pa siya sa vaccine. Dahil nga, stressful din po yung pagbabakuna ng manok natin. Pero kayang-kaya po yun ng manok natin. Pero pag may halong sakit yung manok natin, talagang ikakamatay niya. Oh, take note of that one, ha? Pag may sakit ang manok, huwag bakunahan, okay? Huwag din ihawin, okay? Bigyan nyo naman ng chance. Alagaan nyo po. Ayan. Thank you daw po sa sagot, sir, from Kidapawan City, si Ian Dave Buktuan. Buktuan. Ayan, ayun. From Ilosin Chang, magandang hapon. Pa-confirm ko lang po, sana kung ang English ba ng balot ay incubated duck egg, tabang. Salamat po sa sagot. Sige. Research ko yan, ha? Maya-maya lang. Wait ka lang dyan. Sir, from Sir Billy, meron po ba kayo pinaniniwala ang pamahiin sa pag-aalaga ng manok? Meron bang ganun? Kasi sa mga sapungero, meron. I'm not sure sa mga breeders. Dito sa pagiging breeders ng meat type production, ano lang talaga, tiis lang and praise agad. Yun lang naman talaga yung kailangan natin para mag-successful yung business na ito. Yan. Hindi po to katulad ng iba na meron pa swerte-swerte. No? Kasi nga, kung swerte ka talaga, ay syempre swerte ka. Kaya subukan mo yung swerte mo dito sa business. Huwag muna sa sugal. Kung malas ka sa sugal, dito mo isubok sa business. Oh, diba? Siswertehan ka if you are, tawag nito, dasig to work and to work hard ka, talaga hardworking of your what you do. Madiskarte. Oh, yes, Mas madiskarte. swerte ka, ma'am, pag legal po talaga yung trabaho natin or yung negosyo. Ayan, 'di ba? Ang lalim, ang deep naman ng sagot ni Polomolok Native Chicken. I-ano ko lang ha, yung incubated duck egg kasi of course i-confirm yan. Pero Sir Sean, meron bang penoy or balot na mula sa manok, hindi sa Yes po. bibe? May binibenta akong ganyan, halimbawa, sobrang dami ng aking mga itlog, yan. Tapos, meron po talaga yung walang similya na incubate na. Pag walang similya tapos na-incubate niya, tawag doon penoy. Binibenta ko yan dito, 3 pesos lang, pinagagawan dito sa Pulomolok. No, pag nag-post ako 3 yan, pesos lang? 3 pesos ang isa? per egg. Bagsak presyo yan dito, ma'am, kasi nga, Bakit 3 pesos naman yun, ma'am? Parang pamigay ko na rin, no? Halos pamigay ko na Ay, sa ating sana mga all. kababayan, sa mga nagugutom. Talagang, ano lang yan, isang oras lang, ubos na. Dati, nagbenta ako 10 tray, naubos, no? Sobrang bilis. Hindi mo rin Tapos, naisip. Oh, diba? Pero hindi dito ako kasi sa amin, kumakain ng ma'am, Sir sawang-sawa Habalo. na kami kumain ng ganyan. No? Dati nga, nung nagsisimula ako, tinatapon ko lang yan. Hindi ko pala alam na pwede palang pagkaperahan dahil nga, yung ibang mga, mga kababayan, syempre nagugutom din, mahal yung pagkain. Dito sa akin, di ba 3 pesos per egg? Yan, Per tapos egg. 30 eggs yan sa isang tray. Dito sa akin, binibigay ko lang po yan ng 80 pesos. Yan. Minsan nga, kapag inaagawan talaga ng lahat, talagang maubos siya. No? Sobrang bilis maubos. At, So ano yan, Sean? Okay, sir. wala po yung laman, ma'am. Walang laman. Tapos, minsan, meron ding balot. No? Pero kapag in-incubate na kasi natin, it takes 1 day lang. Dapat fresh pa yung balot kasi namatay na po yung sisiu na andon. Yan. So, dapat talaga na iluto agad siya. Yan. So, dito naman sa akin, pag merong ganyan, talagang nililibing ko na lang yung sisyo. Talagang, titignan ko, kinakandel ko, kung pwede pa makain or hindi na pwede. Yan. Kasi kapag malaki na yung sisyo, syempre, dapat talagang ilibing na lang yung sisyo. Correct. So ano yan siya, sir? So both heritage or native chicken yan na Yes pwedeng po. ipenoy. Yan, or balot. Ayan, Okay. sabi ni... Relate. Oo. I don't eat balot kasi. Ay, ang sarap yun. Lalo na Diba? pag may sabaw, like, sigupin mo yung dahil. Grabe siya. Pati kayo nagkaroon ng English ng balot, it's fertilized. A duck Duck egg, not incubated. Not Oo. incubated. Ayan, may tanong pa tayo, sir. Ano yung ipakain daw sa manok na madali lang ma-harvest for 50 days?
Oo, Yan, ito madali po yung siyang Mr. madali po Charles. yung ma-harvest, ma'am, dahil yung manok na yan naka-brooder, no? Hindi po yan naka-range or hindi nakagala. So yan po ay naka-brooder para yung manok natin ay hindi po gumala at hindi nila ma-exercise yung kanilang mga muscle. So kapag hindi po nakaka-exercise yung manok tapos palagi lang pong andun sa brooder, may ilaw, may init, no? Kapag mainit din po kasi sa brooder nila, pag tumuka sila ng kanilang pagkain, matutunawan agad sila, inom ng tubig kasi nga mainit. Kaya nga umiinom sila palagi ng tubig, matutunawan sila. Kaya mabilis yung paglaki nila. Within 24 hours a day silang pwedeng kumain kung gusto nila. Tapos yung pagkain na ginagamit natin dito is yung pang-broiler na pagkain, no? Para mas mabilis po yung paglaki ng mga manok natin. Pero hinaluan lang po natin ng King's Vita Plus kasi kahit madami yung kinakain nila, matutunawan pa rin sila dahil itong King's Vita Plus meron pong probiotics. At syempre, yun ang ginagamit natin ng Intenso Plus dahil yung Intenso Plus may CGF or Chlorella Growth Factor. Ito yung ginagamit sa mga cherry fur, yan para mabilis yung paglaki ng mga tao, no? Ngayon, madami ng vitamins gumagamit ng CGF din, pero yung Intenso Plus po yung napakaganda, kompleto na with CGF. Ayan. Thank you, Sir Charles, ha? Last Sir question, Charles sir. Onisip Ayan. Mac. Ayan. No? Thank you, Sir Last Charles na Onisip ito. Mac. I hope Ano siya? na nasagot ng maayos Yeah. ni Sir Polomolok Native Chicken yung iyong sagot, katanungan. Ayan. Yes. Ayan. We have last na message. Tanong sir from John Rain Gopis. Ayan. Ka-native, tanong ko lang, kapag ba ang heritage chicken na cross sa native, ano pong kulay ng egg nila? Maraming salamat. Yung kulay ng eggs ng heritage saka ng native, yan pag kinross natin sila is ano na siya, brown, no? Yung native kasi may native nangingitlog ng brown eggs din. Meron ding native na nangingitlog ng puting itlog, yan. Sa heritage naman, more on brown eggs na halos same lang naman yung laki nila. So kapag yung itlog nila kapag nangitlog po yung upgraded native chicken, yung itlog niya is parang same lang din po sila, no? Halos same sa native and halos same din po sa heritage natin kasi nga 50-50 yung nakuha nilang genes mula sa heritage at saka sa native. Ayan. Ayun. So ayun, nasagot na ba namin ang inyong mga katanungan, mga friends? Ang dami nun, ha? Nagkabula-bula, pero salamat, diba? At least, na-take note nyo pong lahat yung discussions natin. Salamat daw po sa lahat ng inyong mga sagot. Ayan. Thank you din po sa inyong panunood, diba? So, sir, baka may gusto ka pang ma-share pa ng mga messages? Ano pa bang pwede? Announcement, ayun. Baka mayroon tayong mga good news dyan for your followers. And so, sa mga followers natin, maraming salamat dahil sa pag-follow niyo sa akin. Kaya nga, every day, twice a day tayo nag-upload. Morning and afternoon. Yan, abangan niyo po palagi. Marami kayong matutunan. Hindi lang po kayo may matutunan, no? Pwede din po kayong magkapera dahil business yung topic natin. At syempre, may inspired kayo. Dahil nga, talagang sinasabi ng mga followers natin, no, na talagang maganda yung mga vlogs natin. Kaya maraming salamat, no? Magparami pa tayo ng magparami. Yeah. Ayun. So what are you waiting for? Subscribe na po kayo or tsaka i-follow niyo na po ang Facebook page ni Polomolok Native Chicken at saka niyang YouTube channel Polomolok Native Chicken. Subscribe na po kayo para updated po kayo sa kaganapan ng kanyang pagmamanukan. Yes, directed by Sir Road to the Million Chickens more to come. Di ba? Million na talaga, hindi na 1,000. Anyway, sir, maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong hapon. Next Tuesday na naman, of course, guest na naman natin si Polomolok Native Chicken at ibang discussions o topic na naman ang ating pag-uusapan. Ayan, mga friends at suki, dyan lamang kayo magbabalik kami in a while ni Clara Tita matapos sa mga paalala.
mo ba, baboy o isa ka sa mga magsisimula pa lang? Suwak ito para sa inyo. Ang Balik Asenso. Ang Balik Asenso sa pangkabuhayan promo. Sa pangkabuhayan promo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bili na ng 20 packs ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa halagang 1,800 pesos lang. Plus, may libreng 1 pack pa. Sa 20 packs, kaya na nitong ihalo sa 20 sako na feeds o 1,000 kilo na feeds. Oh, malaking tipid, di ba? Bukod sa tamang pangangalaga, gamit ang mga bagong teknolohiya, sabayan mo na rin ang makabagong bitamina na angkop para sa lahat ng mga alagang hayop. Iyan ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mabilis ang paglaki at pagbigat. Benta agad, bilis kita. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, kasama mo sa pag-asenso. Hola, como dale, dale, Para sa inyong orders, i-message lang ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page o tumawag sa 0917-795-0220. Haggard the pig. Ayun! Na-caught in the act. Ay, nako. Anyway, nagmarites pa sa baboy namin. Magandang hapon. Balik po tayo mga friends at suki natin. Nandito po tayo sa ating Agri-Balita, and which isang good news na naman kung saan may 65 na mga solo parents ang nabiyayaan sa livestock dispersal program doon po sa Carmen, Cotabato. Ay, bongga! Anyway, nasa 65 solo parents at lactating mothers ang nakinabang sa livestock dispersal program na isinagawa kamakailan ng pamahalaang panlalawigan ng Cotabato sa bayan ng Carmen. Pinangunahan ito ng Office of the Provincial Veterinarian Office, umabot sa 1,950 heads o 65 modules ng mallard ducks at 260 sakong feeds ang naipamahagi ng OPVET sa mga benepisyaryong solo parents na nagmula sa mga kabarangay ng Poblasyon, Lilungan at Bentangan sa bayan ng Carmen, Cotabato. Layo ng livestock dispersal program ng OPVET na matulungan ang mga magsasaka ng lalawigan ayon sa advokasiyang isinusulong ni Cotabato Governor Emilio Lala Talino Mendoza na sila ay magkaroon ng ekstrang kita para sa kanilang mga pamilya. Hoy, yung 65 solo parents natin over there sa North Cotabato, alagaan nyo pong mabuti ang inyong mga pato. O, diba? Sino ba naman ang di sasaya ang buhay na bibigyan ka ng pato ng inyong LGU? Of course, nasa inyo na po yan na paramihin nyo pa para pwede nyong kainin. Ayan. Quack, quack. Pwede nyong ibenta. Quack, quack. Ayun, diba? So, ang pato kasi is madali lang alagaan. Diba? Ilagay mo lang dyan. Parang pwede mong ikulong in an area sa likod bahay mo. Pwede mong free range lang, palakalakarin mo lang. Maglagay ka lang dyan ng parang lalagyan ng pagkain nila. Pwede mong pakainin ng tahop, ng tangkong, or whatsoever, yung mga leftover na mga rice pag kumakain. They're so happy with that. So, simple lang yung pagkain ng pato and mabalis din po silang mangitlog, especially pag kompleto po sa vitamins like King's Vita Plus. O, diba? So, mga mothers, ayan, padamihin nyo ang inyong mga pato para meron kayong mga extra income na in the future. O, diba? Kayo talaga ang inuna ng LGU sa North Cotabato para naman may pang extra budget tayo sa mga pangangailangan natin for your kids and the rest of your families. Ayan, yan po ang ating good news sa ating Agri-Balita ngayong hapon, mga friends, mula po sa Republic of Indangan. Maraming salamat, North Cotabato. Yan, dito na tayo. Ano nang meron? Tapos na ba? Ayun na? Yun lang? Yun lang ba, Hindi mga pa. bagay? Yun lang yan? Sana all mga solo parents, meron kayong mga ganong klaseng na mga services and programs para sa inyo. So, good job sa government. Sana lahat. So, hindi na, at least hindi na lang baking, di ba? Usually, pag solo pa yung mga mothers, baking, pagtatahi, di ba? Uy, maiba tayo, mag-agriculture tayo, mga geng. Maraming pera din doon, di ba? So, kung marami kayong pato, mangingitlog yan ng marami. Uy, pwede nyo ibenta ang itlog, pwede rin gawing balot, di ba? Gaya na nga sabi natin, walang problemang alagaan ng pato, napaka-easy lang. And libre pa sila ng feeds, di ba? Ang saya ng buhay. Correct. Wala ka ng
isipin mo, ano ko ba ilalagay ang pato? O, di ba? Ilagay mo lang yan sa kulungan. Pero actually, mas maganda yung pato na nakakalakad-lakad, nakaka-roam around. Kasi may pato kami before, parang ikinulong namin siya, parang naano siya, nagkarayuma. Parang ano yung legs is hindi niya kasi magalaw-galaw kasi nasa kulungan lang. Ayun siya ganun maglakad. So, hinayaan namin makalabas. So far, naging okay siya. So, mas maganda rin na they can roam around somehow, 'di ba, makasuroy-suroy, ika nga. Mas marami pa silang makain-kain while they are looking around in your area. So, congrats mga ma-dear! Alagaan ng pato at padamihin. Ayan, masarap yan na i-adobo or lechonin. Ayan. Puhuan. Wow. And dahil speaking kanina ha sa mga nabanggit ni Pulomolok Native Chicken na vitamins, lalong-lalo na po yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement, yung Panamox, yung nabanggit niya na Intenso, and of course, yung ating pampurga, of course, ang Worms to Go. Lahat po yan ay mabibili sa ating mga Agrovet stores. At kung saan po kayo ngayon, saan po kayo located, punta na po kayo sa inyong mga Agrovet stores. And ito po ang lugar na isi-shoutout namin ay mula po dyan sa probinsya ng Cavite. Of course, sa mga taga Cavite na nanonood sa atin ngayon, available po ang ating mga produkto dyan sa particular sa may Imos Cavite, ang Aiden na Poultry Supply, sa may Dasmariñas Cavite, ang Pet Chutsay Poultry Supply, sa may Bacor Cavite naman ang RD Sabire ABS Poultry Supply, sa may Tanza Cavite naman ang Jordan Poultry Supply, Pet Hood Poultry Supply, at habang dyan naman sa Nai Cavite, ang Sad Square Poultry Supply, Vincent Poultry Supply, at Efren Tasoy Agrovet Supply. Sa may Indangan, ay hindi pala, Indang Cavite pala. Lokenzo Poultry Supply, and sa bayan naman ng Alfonso Cavite, ang Rise and Riches Rice Store at JDel Poultry Supply. Diyan po yan lahat ha, sa probinsya ng Cavite. So at sa may Cavite, Laguna, Batangas, at Quezon Province, available po ang ating mga produkto. Uy, meron pang hinabol si Kuya Billy from province of Camarines Sur, Day. Nabasa mo ba dyan, Day, sa Pili Camarines Sur? Yes, from Pili Camarines Sur, JKB Marketing, ayan, Farm Station Agrovet, NTE Harvest Supply, Aljan Poultry Supply, Diana Poultry Supply, Aidan Store, and Paris Store. So yan po yan doon sa Pili Camarines Sur. Ayun. Aray ko. Corrected by. And speaking dyan sa mga Agrovet stores, that if ever hindi po yan available, baka out of stock or hindi pa talaga naabot ng ating mga sales agent, maaari po, para makapag-try kayo, maaari po kayong mag-order sa amin via online. At pwede po nating i-deliver yan via COD, via LBC, through COD, or cash on pick-up. Okay? Basta message lang kayo dito sa page ba ng AgriSenso or sa page po mismo ng King's Vita Plus. Pwede natin yan ma-deliver or ma-pick up via LBC. Or sa mga merong Shopee accounts dyan, maaari nyo rin po kami i-message or mag-order po kayo sa atin via Shopee. Of course, hanapin nyo po ang KBM Agrovet Lines ha. Yan po yung official store natin sa Shopee, KBM Agrovet Lines. Yan po ang official store ng King's Vita Plus, Panamox, Intenso, at saka Worms to Go. At yung iba pang product natin, andyan, available po. So, add to cart na at saka buy now. Check out na! O, diba? Huwag nyo nang hintayin yung mga 12-12, 11-11, tapos na yon. Check out nyo na yan, diba? Kung wala pa kayong maisip na pwedeng ibigay sa inyong uncle, diba? Ng mga gift, ayan. Pwede kayo why not mga supplements sa kanilang mga manok. Lalo na ngayon, Day. Meron tayong balik asenso sa pangkabuhayan promo ng King's Vita Plus. So, if ever kayo po ay bibili ng product natin, aabot po ng 20 plus ang ating mabili na product, meron po kayong libreng isa. And magiging instead na 2,000 pesos or 2,100 pesos yung inyong mabibili, yung inyong babayarin rather, ay nagkakahalaga na lamang ito ng 1,800 pesos. So meaning may 400 pesos discounted po ang inyong produkto if ever kayo po ay mag-avail ng ating balik asenso sa pangkabuhayan promo ng King's Vita Animal Feed Supplement. Ayan. Tama! O, diba? Take note ha, ang Kings, hindi lang pambaboy.
pang-manok, pang-kambing, pang-kabayo, at iba pa. O, di ba? Napaka-multitasking ni Kings. Ang dami niyang alam, ang daming ganap. So, yun siya. daming ganap. Ganon ka-flexible si Kings. Okay, so ayun na. Natapos na naman ang mga chikadora ngayong hapon, friends. Salamat po sa inyong pakikinig at syempre sa inyong pagsama sa amin ng 1 oras. O, di ba? Bukas na naman. Makikipag-chismisan na naman po kami ng bonggang-bongga sa inyong programang AgriSenso. Magpapaalam po ngayon lang. Ayan po, si Inday Badyang. And of course, ito po si Clara Tita. Tumutok po kayo bukas ulit ha para sa panibago na naman natin na chikahan. Of course, dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura at sa mga magsasaka, wala nang iba pa. AgriSenso! Sa agrikultura, aasenso ka. Magandang hapon! Mayong hapon sa tanan! Mayong hapon, magandang hapon, magandang araw. Bye! God bless! Bye, everyone! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus.